Welcome back, welcome back, welcome back mga isko, mga iska. Yes, yes, yo. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Tarusan, Lawang, Northern Samar. At ngayon po ay kanilang Bisperas. Yes, yes. So nandito na naman tayo, namamatro na naman tayo. Tara maglibot tayo guys sa kanilang barangay. Ito po yung Barangay Tarusan. Isa po ito sa mga barangay dito sa Riverside ng bayan ng Lawang, Northern Samar. Mararating po ito sa pamamagitan ng pagsakay sa bangkang di motor at pwede din pong baktasin. Ayan. So tara guys, libots tayo. Yes. Ayan, wag na kayo magtaka kung bakit mairas-iras yung camera dahil syempre hawak-hawak ko lang to. Ayan oh, yung kanilang barangay ay yung typical na mga traditional na barangay. Yung mga bakod ay kuda lamang. Yung mga bakod ay yari lamang sa sa mga kawayan. Ayan. Ano kaya may magpatakgas kaya sa atin dito? Sana naman. Ayan oh. Grabe, ang ganda po talaga dumayo sa isang barangay na wala po tayong masyadong background. So as in pati ikaw mapapawaw ka kung ano man yung makikita mo doon, mabuti man o hindi mabuti. Pero so far maganda po dito sa kanilang barangay, maaliwalas po, masayahin po yung mga tao at syempre yung kanilang barangay po ay mamingaw. Ayan, mamingaw ibig sabihin tahimik at walang kaguluhan. Ayan. Tara, ang dami ng pinagsasabi ko, wala pang nag-ughaw sa atin. Ughawin nyo naman kami. Ayan. Alam nyo ba guys, kung bakit po maaga po kami dito, bisperas pa lang nandito na kami. Syempre para makarami kami ng bahog. Makarami kami ng takgas. Yan talaga yung namin, yung mission namin. Mission, vision, and core values. Ang manakgas. Ayan. Ito po yung kanilang barangay dito. Grabe, ang ganda pong maglibot dahil mapapawaw ka talaga. Oy, ang aga nyong mamatron ha. Ayan oh, nandito yung mga mamamatron na siguro ang mga yan. Pwede bang sumama sa inyo? Dahil isa lang yung bahay na namin na sasakan. Baka naman pwede kami makapasok sa pinapasukan ninyong mga bahay. Ayan, so susugin lang natin ang dala na to dahil baka doon sa katapusan ay mayroong pag-asa. Ayan, ano ba yan? Inuubo na tuloy ako. Ito yung kanilang school. Grabe, ang ganda po dito. Typical pong mapapawaw kayo dahil parang nakarating na rin kayo sa mga yung mga tanawing probinsya. Ayan, at bukod po sa maaliwalas po yung lugar, yung kanilang buong barangay, yung kanilang barangay po ay malamig ang simoy ng hangin kaysa yan ang ating damdamin. Kanta nga yan. So yung kanilang barangay po ay malilim, yung marami pong mga puno at syempre mahangin, pero hindi yung hangin na hambuga, basta mahangin po. O yan oh. Nagpunta tayo sa kaguguban, wala man lang sa ating nag-ughaw. Pero as in gusto ko lang ilibot sa inyo kung gaano po kaganda, kung ano po yung Barangay Tarusan, Lawang, Northern Samar. Grabe. Tara guys, dito banda, baka mayroon man lang dito sa atin mag-ughaw. Painumin nyo naman kami kahit manyang lang. Ayan oh. Tapos yung kanilang kalye, yung kanilang kalsada ay maliit lamang. Mga kalahating metro lamang ito. Ayan oh. Tapos yung ating mga naitatakdo, ayan, huli kayo. Pero napakaganda po ng kanilang barangay. Ayan guys, at mamayang gabi, syempre, mananarayaw ang person. Tara guys, libots para syempre maubos natin yung mga rugal dito sa kanilang barangay. Ayan, tapos syempre naglilibot tayo dahil umaasa tayo na may mag-ughaw talaga sa atin. Ayan oh, huwag nyo kaming lahus-lahusan lang. Ayan oh, may mga bahay dito na mga bato na rin po.
Pero yung karamihan po sa mga bahay dito ay yung mga bahay, parang bahay kubo lang po. At saka ayan oh, may mga flaglet po sila dito. So kayo na pong bahala kung mag flag raising ceremony kayo dyan. Ang pamumuhay po dito sa Barangay Tarusan, sila po ay nabubuhay sa pamamagitan po ng pagsasaka. Ayan, may mga taniman po ng palay, mga kuprahan po, mga nagtatanim po sila ng kupra. Ayan, yung maglulukad. At syempre yung iba po, karamihan po dito ay ang kanilang ikinabubuhay ay doon po sa pagtutuba. Pero yung tuba po nila dito ay hindi po yung typical na alak po galing sa nyog. Ito po ay galing po sa nipa. Ayan, yung puno po ng nipa na karaniwang makikita sa mga baybayin ba yan? Basta sa mga bandang ilog. Ayan, yung tinatawag bang kanipaan. So, ayan. Huwag na kayong maalo. May nakasunod sa atin. Binibidyohan natin na aalo sila. Ayan, may mga flaglet pa dito. At ayan talaga yung yung kanilang, at least 'di ba, kahit paano yung kanilang barangay ay madali nang madaanan dahil mayroon na pong maliit na kalsada kahit paano, kumpara naman po sa dati na talagang lupa, putik lang po yan, lalo na kapag maulan. So nagbabaktas diyan yung mga tao. Ngayon po ay may kalsada na po. Ayan bagaman maliit pero napakalaking bagay na po ito sa mga taong nagdaraan dito. Malawak po yung kanilang barangay at yung mga lupain dito wala pang mga malawak pa po yung mga lugar na walang tanim. Ay, walang tanim, walang bahay. Ano ba yun ang mga pinagsasabi ko? Epekto na siguro to ng hindi nakakapanakgas. Ayan. So saan na ba tayo? Actually, may tour guide tayo dito sa likod eh. Naalo lang magpa-video. Ayan Saan na ba tayo ngayon dito? Basta ang sabi dito ng tour guide ko, pupunta tayo sa sa Matakgasin area. Kung saan pwede tayo makapanakgas. Ito naman dito mga isko, mga iska, ito naman po dito yung Riverside. Ayan ito po dito yung pantalan o isa po sa daungan na mga paparating o papasok po ng Barangay Tarusan. Ayan At ayan po mga puno na yan po yung nipa. Diyan po karaniwang nakukuha po yung alak o yung tuba na tinatawag nilang maniyang o lambanog po sa Tagalog. Ayan, karamihan po sa mga kalalakihan dito ay magtutuba po ng maniyang o lambanog sa Tagalog, at karaniwang pong nagsusupply po sila dito sa bayan ng Lawang at sa mga karatig bayan po dito sa Northern Samar, at minsan pa nga po ay umaabot pa yung kanilang mga produkto sa Maynila dahil may mga waray noon o mga kababayan tayong mga waray-waray na nagre-request na bumili, pati din po yung mga ibang mga lokal na mga turista na gustong makatikim ng kanilang produkto. Kaya ayan sa ating mga kababayang waray noon, lalo na po sa mga Lawanganon at mga lokal na turista po dito po sa bayan ng Lawang, maaari po ninyong matikman ang kanilang espesyal na produktong tinatawag na maniyang. Pumunta na po kayo dito, punta na po kayo dito, o kaya sa mga karatig barangay po ng Barangay Tarusan, at pihadong malalasing kayo, pero wag lang kayong magbubulaw. At ayan guys, gabi na po, at syempre sayawan na, mamaya kukuratsa tayo. So ayan guys, thank you so much, dito na lang po at maglalasing na po ako.